guys! Welcome back to my channel. It's Jane again. So, ngayon guys, mag-unboxing tayo ng bago kong laruan. Charot. May bago po tayong laruan guys. Pasensya na kung ito yung ating background. Alam ko sobrang ang dami kong kalat sa likod. Pinipilit kong ang i-arrange yung vanity ko guys. Kanina ang kalat-kalat niyan. Ito, hindi ko pa to nasabit rin. And nandyan si Ameliatot. Diyan yung tulugan niya guys. Pag nandito ako sa kwarto, either dito sa mabalahibo kong rug or dito siya sa ilalim ng lamesa ko. Balak ko sana guys na i-film to siya bukas, pero excited na kasi akong makita siya guys. Hindi ko pa talaga to nabuksan. Ito nga pala yung ating i-unbox. So, bago ko muna siya i-unbox, just a quick story, charot. Nag-exercise ako nung isang araw and then, I think last week, biglan lang pumasok dito yung asawa ko, kinatok niya ako, sabi niya, I think I'm gonna buy this. Sabi ko, buy what? Pinakita niya sa akin yung picture guys, and ito na yun. So, buksan natin, may gunting tayo dito. Yung pinaskita sa akin na picture, yung pinakita niya sa akin na picture guys, ay picture ng tara! Alam ko, wala pa rin kayong kung ano ba talaga, Jill? Ano ba talaga picture pinakita sa'yo? Anyway, yung pinakita niya sa akin na picture, guys, is ito na talaga. Ay! Tara! Picture ng GoPro! So, ito yung GoPro na 7. GoPro Hero 7 Black. And I think ito yung waterproof. Yung friend niya nag-send ng link sa Amazon na about dito. Anyway, iba yung link na sinend ng friend niya. Yung konti lang yung accessories. Anyway, it's okay boo. I'm just unboxing. Natakot sa milyata. Tangingay ko daw kasi. So, yun nga guys. Nag-send yung friend niya ng Amazon link about sa GoPro. Yung sinend niya, konti lang yung accessories. And meron siyang nakita pang isa na sobrang dami ng accessories. So, yung kinuha niya is yung madami yung accessories. And, nandito, ito mga accessories na to. Base sa pagkakaalam ko guys ha, yung sinend ng friend niya is parang 300 plus ata yun. Mga 399 ata. Tapos, konti lang yung accessories. And, yung nakita niya na isa is maraming accessories for 419. So, konti lang yung diferensya. Kaya, nag-decide siya na yun yung kukunin niya. I'm not really sure kung yun tama ba yung presyo. Pero, wala kasing nakalagay dito sa resibo. Tinitingnan ko yung resibo. Yung mga nandito lang is yung mga accessories na kasama. Papakita ko sa inyo isa-isa kung ano-ano yung mga nandito sa box. So, itong video na to guys, unboxing lang talaga to sa ngayon. And siguro, try kong itest siya bukas kasi nga ngayon, diba, gabi na. Last 9 na nga dito, guys. But anyway, ito yung GoPro. First GoPro ko to siya, kaya wala akong alam paano ko siya gamitin. I think compatible siya sa iPhone and iPad. So you can see, wala akong iPhone, pero meron akong iPad. So, ayan siya. I think sa pagkakaalam ko, guys, nagsushoot siya ng 4K video, and then waterproof, and then pwede mo rin to siyang utusan. Kung tama ako guys, pwede mo rin siyang utusan guys na mag-stop na ng recording, ganon. And then, Hypersmooth. Ayan yung itsura niya. Ewan ko kung nakikita ba, naka-face track kasi naka-focus sa akin guys. Ewan ko paano ito bubuksan. Kaya ko na lang yan bubuksan. Tapos, meron din tayo ditong wala akong alam kung ano to. Okay. So, ito yung monopod, guys. Ayan. Yung ganito lang, oh. Wala siyang button na pwede mo makontrol yung GoPro. Wala. And then, may parang adjustment dito. So, sabi dito, 48 inches daw to. So, pwede mo pa to siya ma-extend. Maganda siya in fairness and mabigat siya. Next, we have this accessories. Ito yung rechargeable battery ng GoPro. Ano ba itsura ng battery niya? Oh, so, ganito lang talaga kaliit yung battery, guys. So, as in, sobrang liit. And then, ito, lagayan to siya ng mga SD card. O, oh, diba? Para hindi mawala yung mga cards mo. And then, we have underwater housing. Nasa box siya. Dito mo ilalagay yung GoPro mo pag gagamitin mo siya sa tubig. Ayan, I'm so excited. So, ayan, tapos meron pa yung ibang pampahigpit. Then, next we have this one. Ito guys, pwede mo to siyang gamitin sa, pag ginagamit mo siya sa tubig. So, ano siya, floaty bobber with hand strap screw. For in case maano siya sa kamay mo, hindi siya mahulog diretso guys, kasi ito parang lumilitaw pang, ano tawag dyan? Tama ba yung Tagalog ko guys? Lumilitaw, ganyan. Tapos may kasamang strap. Plastic lang naman siya, pero lumilitaw. Eh di wow. Ewan ko ha. I-try ko nga yan sa tubig. And next we have cord. Ito yung cable cord. I wonder kung... No, this is HDMI. So, I guess pwede mo to makonect sa TV or something. Ewan. Wala talaga akong alam. And we have also tripod. Ayun siya. Kulay blue. Ayan o guys, meron na tayong ganitong tripod. Pwede ko din ito magamit dito sa camera ko. Pero mabigat kasi yung camera ko. So ito siya yung para tong ano, gorilla. Gorilla daw. Yung pwede mo igaganon-ganon no. Kasi nabebend siya. And next we have mga, ewan ko kung para saan to siya guys. Pero another mga accessories na pampahigpit. J-hook daw. Ewan ko para saan yan. Wala talaga akong alam, besh. Head strap. Siguro yung gagamit nitong head strap na to, guys, si Gariot, yung asawa ko. Ayan, no. So, lalagay mo sa ulo mo, lagay mo yung GoPro mo, kukonect mo siya dito, and then yun na. Ito yung mga pampadikit. Tama ba? For example lang ha, base lang din sa parang ina-assume ko na para to sa ganito ha. For example, gusto mo ilagay siya sa dashboard ng sasakyan mo. So, pwede mo to siya idikit sa dashboard ng sasakyan mo. And then, merong something sa GoPro na didikit siya dito. Ewan ko kung naintindihan nyo ba ako. Pero, yun lang yung sa base ko. I think ito. Ito yung i-connect mo sa GoPro and then dito siya didikit. Dito. Gaganyan siya. Oh, see? Tama pa ako. So, meron tayo ditong 6 na ganito. Meron tayong microfiber cloth. Next, we have the 64GB na memory card or SD card. And pareho-pareho din sila ng SD card sa Osmo. And ito, ayan, another accessories na pwede mo to siyang ilagay dun sa monopod mo. This one is digital reader adapter. So, dito mo pwede ilagay yung SD card mo para kung gusto mong mag-transfer ng mga files. I hope okay siya sa iMovie, guys. Kasi sa pagkakaalam ko, merong sariling editor ang GoPro. Next, we have the bike handlebar. Hindi ko rin to siya magagamit, pero magagamit siguro to ni Gariot. Or siguro, pwede ko siyang gamitin kasi nagbabike naman ako. Meron naman akong sariling bike. Ilagay mo to siya sa bike, yung sa ano, handlebar. Tapos, i-connect mo yung GoPro mo dito. Ayan. Next, we have ito ata yung chest strap. And again, hindi ko ata to gagamitin, guys. Siguro yung gagamit nito. Ayan o, susuotin mo to siya and then connect mo dito yung GoPro. So, I'm sure yung ibang accessories guys related sa siguro dito sa chest strap or sa head strap, ganun-ganun. And then, next we have the helmet mount. For example, gaya ng nagbabike ka, diba? Nagsusot ka ng helmet. So, pwede mo rin to siya gamitin. And then, our last, ayan, ito yung GoPro medium case. So, dito mo ilalagay yung GoPro mo after mo siyang gamitin or yung i-store mo dito yung GoPro mo. So, ayan lang siya. Meron siyang mesh dyan. Tapos, garterized. And then, dito is yung foam na I think kukunin mo lang to siya, guys. Nakakat naman siya. Nakapattern na yung cut niya, guys. So, yun lang lahat yung laman ng ating box. And meron ako ditong dalawang items na wala siya sa box kundi ano lang siya, nakaseparate siya. Yung isa is hindi siya related sa GoPro pero related siya sa Osmo ko. So ito yung wrist or arm, ay wrist ata to, wrist strap. Osmo Pocket Universal Mount Adapter, may kasama siyang ganyan. Tapos ito yung wrist strap. So magiging ganito yung itsura niya, besh. Ewan ko kung nakikita niyo ba. Ayan. Gusto ko rin ng ganito para sa GoPro kasi yung parang ilalagay mo lang siya dito and then ganon-ganon ka lang. Charot, para kang si Darna. Or pwede rin siya ilagay dito sa palm. Pwede mo rin siya ilagay sa palad mo tapos ganon. Our last is ito. So ito yung waterproof camera float. Ayan. Meron siyang dalawang laman. Yung isa is kulay pink and then yung isa is kulay pula. Plano ni Garyot, yung isa is para sa DJI Osmo and then yung isa is para sa GoPro. Baka nagtatanong kayo, bakit kailangan ng floaty sa DJI? Eh, hindi naman siya pwede sa tubig. Meron siyang nakitang... Ewan ko kung sinong nag-send sa kanya ng link. Pero meron siyang nakitang case para sa DJI na pwede siya ilusob sa tubig. So, hindi ko talaga in-expect guys na bibili siya ng GoPro kasi before na-mention ko na to sa kanya. Kasi nung pagkawala ng camera namin, na-mention ko sa kanya about GoPro na pwede kumuha ng pictures and then pwede din sa underwater. Sabi niya, parang wala siyang hindi siya interesado. Pero yung kaibigan niya yung nag-send, ay bigla siyang napabili. Kaya sabi ko sa kanya, siguro sabihan ko yung kaibigan mo na pag may gusto ako, siya yung gagamitin ko na magpasa ng link or picture sa'yo na sabihin, ito maganda to, ganyan ganyan, para mabili mo. Pero ako talaga yung may gusto. Mostly, bumibili talaga kami ng mga gadgets namin sa BH Photo. Pero this time, sa Amazon to niya nabili. Anyway, balik pala tayo dito sa GoPro guys kasi hindi ko pala to na napakita eh. I think ito yung mga kasama niya dito. So, ayan guys, kukunin na natin yung GoPro sa box niya for the first time. So, sabi dito sa packaging niya, gimbal-like, hypersmooth, stabilization. And ayan na siya. Nakakaano lang nito sa GoPro guys, hindi mo makikita yung sarili mo, diba? Kasi nandyan lang yung screen. Takot ako baka masira ko. Hindi ko pa nagamit, nasira na. So ayun lang siya guys. So as in, yan yung palad ko. And then, ayan siya. Sobrang liit niya lang talaga, pero mabigat siya. Meron din ako nakitang accessories na para siyang adapter na pwede ka maglagay ng yung microphone ko, yung Rode na microphone. Rode na microphone. But ayan, meron siyang kasamang mga papel-papel. Ito, sticker, instruction or manual, cord, and meron pa tayong mga paganito, yung another accessories na magamit natin. And meron tayong battery. So, after 48 years, saka ko lang siya na-open. Ito yung pinaka-hate ko. Ang hirap niyang i-open guys. Yung parang mababali pa yung kuko mo. Ito yung ayaw ko talaga guys na kailangan mo pa ng app para gagana siguro siya or ewan. Yung cellphone ko guys, puno na, hindi na ako makapag-download doon ng para sa DJI ko. Tapos ito pa ba kaya? Ayan talaga siya guys. Diba? Sobrang liit niya lang. So, ayan na siya guys. Nalagyan ko na ng battery. Nalagay ko na rin yung SD card niya. So, ito pala, I think pang-record to siya. Itong pinakita ko na pula. And then, dito mo talaga i-on. Ayan, meron kayo narinig. So, ayan na guys. Na-install ko na siya. Nag-download na rin ako ng app sa iPad ko. And, trinahin ko siyang mag-picture. Ayan siya. Hindi nyo nakikita. Kasi sobrang liit ng screen. Sobrang okay niya naman guys. Okay ng quality. Ang nakakaano lang dito sa GoPro, wide siya. Tapos, yung parang, ewan ko ha, ewan ko ano tawag dito. Yung parang paganoon. Gusto ko siyang itry bukas. And tingnan natin kung ano yung, ano niya sa video. Ngayon, kailangan ko muna siyang i-charge. So, babalikan ko na lang kayo guys pag try ko na to siya or itetest out. Isisingit ko lang siya dito. Tomorrow. Hey guys! So, ngayon guys, yung ginagamit ko ay itong GoPro. Nandito ako sa labas ng bahay at ako ay nakapaa. Chore! Ewan ko kung nakikita nyo ba. By the way, dala-dala ko yung iPad ko dito kasi pwede mo kasi makita mo yung sarili mo dito. Pero sabi dito, preview not available. Kanina nakikita ko yung sarili ko pero ngayon hindi. Ewan ko kung okay ba yung quality niya and ewan ko kung okay ba yung microphone. Sa pagkakaalam ko, meron daw tong parang tatlo atang microphone na nakapalibot sa camera na to. So anyway, nandito nga ako sa labas, tinitest ko lang siya kung okay ba yung quality niya and then kumusta naman tayo dyan. So madali ang testing lang to. Yung nakakaano lang dito sa GoPro guys, compatible lang siya sa iPhone and wala nga akong iPhone pero meron naman akong iPad. Ayoko namang magdala ng iPad, diba? Kung saan-saan nagdadala ng iPad, ganun. Kasi ang laki ng iPad ko, guys. So, siguro itry kong gamitin yung iPad ni Gariot, kung okay ba siya doon, kung pwede ba siya doon, pero I'm not sure. And then yung napapansin ko rin, yung battery niya, kahit hindi ko siya ginamit kagabi, and then this morning, pag on ko, meron na siyang, ano tawag nito, meron na siyang bawas. Nangangapa pa rin ako nito kasi hindi ko pa alam, and then mahirap siya i-install, lalong-lalo na dito sa mga accessories niya. Oh, hindi naman as in mahirap, pero alam mo yun, first time ko kasi, so hindi ko pa masyadong alam. And then isa pa, kung ikukumpara ko siya sa Osmo ko, yung Osmo ko kasi guys, makikita ko yung sarili ko kasi pwede ko ma-rotate yung camera nun, and then makikita ko sa screen. Pero ito, wala talaga ako nakikita. Nag-aano na lang ako na okay yung kuha natin. Pero mas wide angle to siya kaysa Osmo. So, ayan yung kuha niya. Kumusta naman? So, 4K pala to yung gamit ko guys. 4K tapos 60. 60 yung ano niya. So, ayan. Diba? Pero ang ganda niya ha, in fairness. Try ko din mag-take. So, itry ko din guys na mag-take ako ng pictures and tingnan natin kung maganda ba yung quality.